So what is up nga sa inyo mga katrip, ano? So for this video nga ay may tambike nga tayo dito nga sa may Small Pangasinan at may tambike nga po ang Western Pangasinan Street GP. Kaso lang medyo hindi ko yata na-record yung ating audio dito. So nagka-problema yung audio natin dun sa GoPro natin. Kaya naman ito lang yung mga nakuha kong tips dito. So itong araw nga ng tambike namin mga katribo ay medyo maulan nga dahil hindi ko alam dahil summer na nga at medyo palapit na nga tayo sa dun kaya naman medyo maulan-ulan na. So yung naging tambike namin dito ay medyo masabaw mga katribo. So panoorin na lang po natin ang buong vlog mga katribo. Let's go! Okay, dito tayo sa shop. So nandito pa sila Bal. Pag wala na, edi wala na. Wala na nga sila. Aray ko! Tinakbuhan nyo na naman ako. Mga loko-loko kayo ah. A few moments later. San Vicente, sentrum na daw sila mga katribo. Grabe naman. Wala man lang sabi-sabi. Aksidente pa nga oh. Ano nangyari dito? Nangyari? Yan lang. Yan ang napapala mo. Yan ang napapala ng mga ano. Yan naman, linis na motor mo kanina. Ay, ay, ay. Nong, andun na ka eh. Bakit? May karga rin to? Yung mga gamit. Dito? So ito mga katribo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito pa lang kami ngayon mga katribo. So we're just waiting for the others na pupunta. Sana may sticker din ako. Ito, go na kami mga katribo. Wala naman na kaming maantay. Yan na yung mga tapaloto nila, mga ano, mga naka enter delete. Ulan talaga eh.
Checkpoint! Checkpoint, checkpoint. Nanguli si Bal. Ba't ako pinadaan? Ba't ako pinadaan sila hindi? Checkpoint sila. Gagi. Ha? Bakit ikaw pinara ako hindi? Pinara kayo ako hindi. Camera na. Sakto ba ganito eh. May sumasalubong pa kanina eh. Yun! Suck sir. Yun! Tawa na. Saan sila? Ay. Popsi. Sila? Sila oh. Okay. Yang? Set up lang motor, mamaw. Sinong kanino motor? Ito? Ito, set up, tingnan mo. Buti tumilaw na dito, no? Nawala na walan. Wala ka sa amin? Yan ba yung may entrance? Yan ba?
Yun lang. Di ba doon naman yun pag pag salputan na? Oo. Alright, so pupunta na kami sa pupuntahan talaga namin mga katripo. Panayin natin sila. Medyo konti lang kami ngayon mga katripo. Ayun sila. Yan. Muli na tayo para picturean natin sila. Street GP. Hey. Hey. Hindi kaya. Eto mga katribo, on the way na kami doon. Medyo makulimlim dito, maganda. Hey! Dito na? Ano na? Parang feeling ko mas maganda dito. Oo. Mas okay dito. Kasi bawal dyan, no? May ano na entrance. Delikado dyan, par. Parang hirap paminto dyan, ah.
broken. Don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life. You'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your heart and temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life. You'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your heart and temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your heart and temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Ganda. Wow. Pogi ah. Pogi ah. Ah. Harap doon. Kasi kukuha ko mamaya pag ganun eh. Oo. Nakaharap doon. Okay, so dito kami ngayon sa ba to? Next stop namin oh. Angas, di ba? Ayun sila oh. Dami na. Paharap doon, paharap. Hindi nga, kukuha nga ako pa ganun. Drone shot. Alright, so I guess ito na yung ending ng vlog natin ngayon mga katribo. Ito na sila, ang dami namin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 8, 9, 10 16 yan. Compose of Agdo. Ayan, sila Pops. Ano kayo? So hanggang dito na lang siguro yung vlog natin ngayon mga katribo. Okay. So yan, hanggang dito na lang muna yung vlog natin ngayon mga katribo, no? Kapag nagustuhan nyo itong vlog natin mga katribo, please like, share, and subscribe. Tapos eto na sila. Hey! Yan Boss Jason, Boss Lainil, Dexter, si Pops. Ganda dito. First time ko pumunta dito mga katribo. Pagnahin natin sila. Si Nali. Hey, Bound King yan.
Hey! Hey! Yan ah. Hey! Congested din dito sa lugar na to, kakatribo. Uwi na po ng Alaminos. Tapa. Hindi po, dyan po ako nakapangasawa eh. Thank you po. Na-check po na Street GP.